Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Ganito ang pagkapanganak kay Jesucristo, si Maria na kanyang ina at si Jose na nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpo ang nagdadalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose sa kanyang magiging asawa, ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria. Kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, napakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria, sapagkat siya ay naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Jesus, sapagkat siya magdidiktas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugay kasama natin ang Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon. Pinakasalan niya si Maria. Ngunit hindi ginalaw ni Jose si Maria hanggang sa maipanganak nito ang isang sanggol na lalaki na pinangalanan niyang Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa muli po, magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal mga kapatid. Sa inyo po, sa loob ng dambana at sa atin sa mga kapatid nating sumusubaybay sa pamamagitan ng live stream. Sa Ebanghelyo, mga minamahal mga kapatid, napakinggan natin, natakot si Jose, pero pinili niyang maging matuwid. Mga minamahal mga kapatid, ang pinagdaanan ni San Jose ay marahil pinagdadaanan din po ng isang bagong mag-asawa na kung saan mababalitaan nila na sila ay magkakaanak. Maaring masaya, siyempre masaya ka, magkakaanak ka. Pero sa isang tao na nauunawa ang maigi ang implikasyon ng mga salitang manganganak, alam niya na maraming implikasyon yon. Una, paano ang magiging pagsilang ng bata? Paano ang pagpapaaral? Paano ang college? Paano siya pag lumaki na? Kailangan magdoble kayod. Kailangan kumayod maigi. At marahil ang isang mag-asawa sa pagkabalitan ng buntis, sa gitna ng kagalakan, nandun ang pag-agam-agam. Ano ang mangyayari sa atin? At siguro tayo rin, sa panahon na ito rin, na tayo naghahanda para sa Kapaskuhan, dala-dala natin ang ating mga agam-agam sa taong ito. Magiging mabuti kaya ang Paskong ito? Maging ano kaya ang susunod na taon? Magiging ano kaya ang bayan natin sa susunod na taon? Lalo na't marami po kayong ingay na naririnig tayo ngayon. Balita ng korupsyon, balita ng iba't ibang hidwaang politikal, banggaan ng mga prinsipyo, banggaan ng mabuti at masama, o pagminsan napakinggan na natin, banggaan ng masama at kadiliman. Sa lahat ng ito, tayo po, ng mga ordinaryong mamamayan, may mga agam-agam tayo. Masusustain pa kaya ako ng PhilHealth kung ang mga pondo para dito ay meron pa? Ako na miyembro ng PhilHealth, meron pa kaya akong magiging
gastusin para lamang maprotektahan ang aking kalusugan. Mga minamahal mga kapatid, itong ating mga agam-agam. At ito rin ang agam-agam siguro ni San Jose. Anong ibig sabihin ng pagkakaroon ng isang anak na tatawaging anak ng kataas-taasan? Pero pinili ni San Jose na maging matuwid. Sa paanong paraan? Hindi niya hiniyasi ang mahal na Birheng Maria. Pinili pa rin niyang hiwalayan to ng dahan, ng marahan. Yun ang una niyang plano. Pero pagdaka, sa kanyang panaginip, sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Jose. Ang iyong magiging ituturing na anak ay galing sa Diyos." Pinili ni Jose na sundin ang anghel, huwag matakot, magpaubaya sa Diyos, magtiwala sa Diyos, at panatiling nakakonekta sa Kanya sa pagdarasal. Mga minamahal mga kapatid, baka ganun din ang paanyaya sa atin ng Paskong darating. Na huwag tayong mawalan ng pag-asa, na huwag tayong matakot. Dahil ang sinasalubong natin sa Pasko ay ang Panginoong nagtagumpay sa kadiliman at kasamaan. Ang Panginoong patuloy nagsasabing huwag tayong matakot hanggat siya ang ating pinipiling kasama natin. Huwag tayong matakot dahil siya ang Mesiyas na patuloy na darating sa ating mga buhay. Meron man o walang laman ang ating mga bulsa, ang isang tiyak ng Pasko, darating ang Panginoon. At hindi natin kailangan matakot hanggat tayo nakasandig sa Kanya. Dahil ang mga nakasandig sa Panginoon, hindi pinababayaan ng Panginoon. Hindi pinabayaan ng Panginoon si San Jose. Hindi pinabayaan ng Panginoon ang mahal na Birheng Maria. Bagkus sa lahat ng ito, naramdaman nila ang pagkalinga ng Panginoon. Tayo rin mga minamahal mga kapatid, sa pagdiriwang natin, sa pagsalubong natin ng Paskong darating, huwag tayong matakot. Piliin natin maging matuwid. Piliin natin na sa kabila ng mga ingay ng ating paligid, piliin mo maging mabuti. Piliin mo maging matuwid. Piliin natin maging taong may pag-asa palagi. Tingnan niyo po ang inyong mga katabi, mukha ba yung may pag-asa? O baka naman parang butas na ang bulsa? Sa kabila ng lahat ng ito, may pag-asang dumarating. May ngiti pa rin ng isang sanggol na dumarating sa atin at sasabing, "Ako ito, ang iyong Mesiyas at Panginoon." Sa pagpapatuloy natin ng banal na misa, mga minamahal mga kapatid, nawa ang tularan natin si San Jose. Piliin nating maging matuwid. Piliin nating huwag matakot. Piliin natin ang Diyos. Tulungan nawa tayo na mahal na inanalangin sa Klolo. Amen.